It's me, ang babaeng feeling maganda, feeling sexy, at feelingera sa balat ng YouTube. Ano feelingera po? O diba, kailangan ganun talaga ang introduction. But anyways guys, last Thursday, I received a package from a very good friend, true friend, and nowadays, napapansin ko, best of friends na kami. From Shopee! Ito po ay galing kay, ang seller po is si One Stop Quiapo. Ayan. By the way, One Stop Quiapo, thank you so much for the well package. Ayan. I didn't expect na ganito yung pagka-package mo. At meron pa talaga nakalagay na handle with care and fragile. Yan. And syempre, iningatan din ni Kuyang Driver. So, thank you very much. Ayan. Bongga siya guys. Oh. Well package talaga siya. Naka-carton siya and with, ano ba to? Yung pwede mong laruin. Bubbles. Ayan. So guys, ang gagawin natin ngayon ay unboxing. Ayan. And syempre, is-set up natin to kung ano man ang laman ng package na ito. Clue guys, clue. Clue. Ang laman talaga ng package na to ay ring light with stand and phone holder. Kasi nahihirapan ako dahil mag-isa lang ako nag-shoot. So nahihirapan akong mag-shoot or ilagay kung saan yung camera ko. Mayroon akong tripod pero maliit lang siya. So nahihirapan ako. So bumili ako ng stand ng camera, ay ng phone, para medyo mataas naman yung maganda yung pagkakaset up nung camera ko. So hindi na mag-iisip kung saan banda ko ilalagay, kung anong position yung ilalagay ko at kung paano ko siya para umabot, kasi maliit lang yung tripod ko. So para umabot yung, ang gamit ko na kasi is Gorilla tripod. So, maliit lang siya. So, kailangan ko pang gumamit ng chair para lang medyo maabot niya yung dapat kong, kumaga yung taas na accurate doon sa aking pag-shoot. So, yan! So, i-open na natin to. Let's unbox. Ayan. Tignan natin. And tignan natin kung paano nito i-set up. Ayan. Thank you so much talaga, One Shop Quiapo. And ang bilis nila. Ang bilis niya mag-deliver, guys. And ang price pala nito, guys, is $794. So, converted to dollar. $1 is equivalent to 50. So, convert nyo na lang, guys. Ayan. Mabilis po ito kasi in-order ko siya, I think 2 days lang. 2 days lang ay dumating na siya. So, thank you so much. And guys, nagre-reply sila at sumasagot talaga sa text. Sa text, kahit sa ano din, sa kanilang, dun sa kanilang page sa Shopee. So, talagang accommodating, very accommodating si One Stop Quiapo. So, ito yung tripod. Ito yung ring light. Ayan. At ito yung cellphone holder and accessories. So, ayan guys, i-assemble na natin. Tatanggalin natin to. Yung pinaka sa dulo. And then, ilalagay natin to
itong accessories niyang to. Ayan. Ito guys yung adjust dito ha, para dito. So, yan. So, ilalagay na natin yan. Ilalagay natin. Sisikipan natin guys. Yan. Ito yung magiging connect niya sa sa ring light. Ayan. Pag gusto nating naka-straight lang yung ring light, so yan, ganyan lang yung gagawin natin. Ayan. So, ilalagay na natin yung ring light. So, ayan. Ilalagay na na. And ito yung cellphone holder. Dito natin ilalagay. Ito yung adjustan niya guys ha. Ito. Yan. Ito. Pwede mo siyang i-adjust yun. Tapos, pupush mo lang to guys. Para kumasya yung phone mo. Yan. So, ilalagay natin to dito. Sa gitna. Dito. Sa gitna. Yan. Bongacious. Ayan guys. Mayroon na tayong ring light. And ito guys. USB cable siya. So, gagamitin natin ito. Itong gagamitin natin. Yung charger. So, yan. Bongga. Yan! Ang linaw niya, guys. Ayan, ito yung adjustan niya, guys. Bongacious, guys. Yan, patayan. On and off. So, tanggalin muna natin to guys, para ma-feel natin ang color. And then, papatayin ko yung isa kong ilaw. Ayan, guys. Titignan natin, guys. Ang linaw niya guys. Ayan. Iba't ibang color. Parang may angel. Ayan. Bongga. Ayan guys. So, patay natin. Ayan. Ayan guys. Pwede nating bawasan yung color. Ayan. Yes. That's it. Pwede nating dagdagan. Ayan po. Pwede nating bawasan. Ayan. So guys, yan ang ating unboxing ng affordable tripod with a phone holder. Hopefully guys, may natutunan kayo sa pag-set up ng ating tripod. Thank you so much guys for watching. Bye!